Pinoy Bus Driver TV. Magandang hapon mga kapuset. Dito tayo sa pier sa Alin, doon sa bar Dakdak Sitateng. Alas 3:30 mga kapuset. Dito tayo sa loob ng pier. Maganda talaga pagbiya San Isidro. Ay, malapit lang, isang oras kalahati lang mga kapuset. Wala pa. Pero dito tayo. Yan mga amigo. Yan mga amigo dyan o. Ayan o, alas 3:30 o. Pag-sito tayo nga. Sabay natin ang 19:05. Hindi ko alam kung anong oras mag-loading ang Peripaskat. M11. Ayan ang mga pugsit dyan o. Nakapantingin sa bintana. Pugsit ateng. Ginagawa pang rampa. Pugsit ateng. Mainit, pugsit, mainit. Shoutout kay Dodong Edwin, ang ating mastermind na mekaniko sa Mindanao. Nasa yan, taga Tanawan Liti. Lilipat na yan. Parada na yan dito. Ano na yan, tarampa na yan si Peripaskat. Grabe, lawang oh. Pugsit ateng. Right. Dalawa kayo, no? Dalawa ba? Dapat yan ito. 35 yata. Panoorin natin kung paano siya rarampa dyan. Grabing init.
namin kabuksit. Ganyan pala ang pagkampa dyan. Buksit na tayo. Oh, sakay na kayo sa Peripaskat. Buksit na tayo. Right namin kabuksit. Amigo natin dyan, mga crew ng Peripaskat. Shout out ng kabuksit. Okay, so kaya namin kabuksit. Kabuksit ha. Quarter to po na, buksit tayo, mag-loading na yan, Peripaskat. Mag-loading na yan. Eben. Oh, ayan namin kabuksit, alas 4. Nagulurin na ang Peripaskat. Kung doon tayo dumaan sa Manimiga, wala pa tayo dito ngayon. Manimit. Wala tayo sa Manimiga tayo dito. Manimiga na lang dito. Sa ating daan, malapit lang. Nagulurin na ang Peripaskat. Alas to alas 5. Mga bago mag-alas 7, nandun na tayo sa Matnog dito. Mag-aaga tayo ngayon, may kabuksit. Alas 4, buksit na tayong. Alas 4, Jess. Haba na hapon po, buksit. Malinaw na ang karagatan. Ayan o. Wala nang alon ka, no? Konti na lang. Buksit na tayong. Alas 5 ng hapon, may kabuksit. Quarter to 5 tayo umalis doon sa pier ng Dapdap Alin na doon sa Mar. Matulog muna tayo mag-upset. Maalas tayo, samatog na tayo doon. Kita na yung kabundukan doon sa Bicol.
alas 6 Gis na. Dito na tayo sa Manto Pier. Bicol area na tayo, mga kapusit. Luzon na tayo sa Luzon. Galing na tayo ng Visayas, Waray, Visayas at Sabah. Ayan. Kanina ako na lang. Ayan, galing ng Samar. Ayan, ito. Para size fish. Saya ada poin. Lumayan, mga kapusit, lumayan. Ha? Gusto mo ikaw ang gawin kong jack dyan? Ayaw na ako magkuha sa filtran ko. Diretso na. Uwi ka na! Alas 7 na ako! Antayin mo pa! Sakto! Alas 8 pa labas niyan! Abiran ninyo sa kapal. Oh! Yatid kita doon, tikiting! Tandaan! Sir, pag-fixay na ro. Dalay mo ko dyan ng kapal. Oh, ready. Kailan letra? Ha? Ako! Malaw? Oh, dadaon na rin yung Santa Clara, mga kapusit. Oh.
galing. Gabar ka din mo eh. Di ba, sir? Bante? Yes, sir, bante ba? Kaliwa ka na, Bella, kaliwa. Bante? Galing sa tulog. Bante ba? Alay lang ha. Bante ba? Bante? Review. Review. Three. Okay daw. Hello, dito kayo sa ano ngayon? Hop! Hop! Ganun tatay. Gujong. Sanggalin na yan. Wala. Hindi, patong natin na yun. Hindi, makakuyot. Ha? Doon sa baba, doon sa baba sila. Tayo sa Doon, hindi. Patungan na natin. Wag lang. Tapos ko. Hey! Gak lagi. Okay.